I'm your next destination. So for this vlog guys, meron kaming challenge. So yung challenge namin is Hakot mo, babayaran ko challenge. So ako yung kawawa sa Hakot mo, babayaran na to challenge guys. Kasi yung challenge na to is mag-grocery kami ng mama ko, and then yung mga mahahakot niya is babayaran ko. So nandito yung mom ko guys. So are you excited for this vlog? So excited yung mama ko sa vlog na to guys. And so mga 3 cart siguro okay na yun. Wow, 3 cart. Ayun manin. So see ya guys and watch out for this vlog. And later, papasok na kami sa supermarket and doon kami maghahakot mo, babayaran ko challenge. For now, nandito kami sa Greenwich and kakain muna kami para may energy yung mama ko, para marami yung mahahakot niya guys. So see ya! So ito yung mangbubudol sa akin guys. Ready na? So ready na daw siya guys. A few moments later. So guys, nakakuha na kami ng cart. And nandito na yung mangbubudol sa akin guys. Yan. And let the challenge begin. So yan guys, ready siya. Meron siyang dalang listahan. So hindi siya prepared guys sa lagay na yan ah. Shampoo naman. So yan guys, pag mga nanay guys, alam nyo na yung mga inuuna, yung mga sabon, shampoo. So mga nanay goals yan guys, mga galawang nanay. So ito yung favorite ko na wafer guys, yung cheese. Sobrang daming biscuit na kinuha. Gusto ko man pancake mix. And gusto ko mag pancake guys. Since mahilig din sila mag-bake sa bahay guys, meron silang mga naghahanap siya ng ingredients for baking. And gusto ko rin itong libis na Vienna sausage guys. And yan yung mga backup ng mama ko guys. Yan yung tagahakot niya. May timer pa, hindi na si mama. So kung may timer daw guys, talo na yung mama ko kasi sobrang bagal.
So nang hakot ng mga noodles. So yan guys, puno na yung isang cart. And yan, ang daming backup guys. So isang cart pa lang yung napuno. Ay, sinigang oh. Sinigang sa sampalok original. So kumuha sila nitong mayonnaise, Japanese mayonnaise and seaweed. Alam ko na kung ano yung gagawin nila. Baked sushi. So gagawa sila ng baked sushi guys. So isang cart guys, punong-puno na. Cart number 2. And yung mga backup guys, kumuha pa ng cart number 3. So ito yung mga social na mga corned beef guys, yung may mga disusi. So yan, mga imported yan guys. Cart number 2, konti pa lang yung laman. So nakakagulat guys, akala ko yung price ng mugo-mogo is 390. So nape-pressure na tong isa guys, hindi niya na alam kung ano yung mga kukunin niya. So hindi sila masyadong mahilig sa bikat guys. And ako sobrang hilig ko nito sa Coffee ko 78. Kahit ngayon guys, sobrang gusto ko pa rin sa section na to kasi may sweet tooth pa rin ako. And itong Hello chocolate biscuit wafer guys, gusto ko rin yan. Flat tops, curly tops, yan din guys, gusto ko rin yan. And dito na section guys, gusto ko rin yung section na to. Woo! Ice cream! Favorite namin na flavor guys ng ice cream, coffee crumble. So ayun, coffee crumble. So yung kinuha nila guys is Virginia kasi gusto pala nila yung Virginia hotdog. And bacon. Bacon. Perfect with egg. And rice. Isang kalderong kami. Insan! Dito ko na lang sa ano? Hindi mo na, dito na natin. Market na lang, pati locos. Oh, araw may ano naman yan. So sabi niya guys, may danggit daw doon kasi nagpa-plan din ako mag mag Filipino breakfast mukbang. So nandito yung Yakult guys, gusto ko rin yung Yakult. Guys, apat sila. So may tatlong backup, yan sila guys. May apat na bebe akong nakita. Mataba, mapayat na bibig. Ma? Di ba galing kang Maynila? Ha? Kuha ka isang biskwit. So guys, divide to yung mga yung mga pasalubong ng mga taga-probinsya pag uwi ng province galing Manila. So yan guys. Alam nyo ba guys, yung mga favorite ko na mga na mga local snacks, chips is Clover, Peewee, Cheez-It. So yun guys. So okay ka na? So okay na to siya guys. So dalawang cart lang yung napuno niya. So okay na? So good na daw guys. And pupunta na kami ng counter. And maglalaho na ako. So yan guys. Okay na daw siya guys. So pupunta na kami sa counter guys and maglalaho na ako. So joke guys, babayaran na namin yung mga pinamili namin.
So nanginginig na ako guys. So dati guys, dami namin ito kasi nagbi-business din kami nito dati, mga frozen na mga products. One cart done, one cart left. So tuwang-tuwa guys. Tuwang-tuwa yung nambudol. So magkano kaya? 10,000. So 10,983 guys yung total bill, and yun. So bayaran mo namang. So 11,000 yung nabudol sa akin guys. Hakot mo, babayaran ko, maglalaho ako. So nandito na nga kami sa bahay guys, and na-notice ko habang nag-edit ako ng vlog namin kanina doon sa Robinsons ay hindi pala ako nakapag-outro guys. So ngayon guys, mag-outro na lang ako dito sa bahay. Hope nag-enjoy kayo sa bonding moment namin ng mama ko. Nag-grocery challenge kami guys. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko guys, please do like, comment, share, and subscribe. And once again, this is Dex Destination, always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.